Pagod ka na ba? Dahil sa patong-patong na stress at paulit-ulit na routine? Tara na po tayo. Doon po tayo sa bayan ng DRT o Doña Remedios Trinidad at bisitahin ng Evergreen Nature View. Subukan po ang kanilang mga kape at overlooking swimming pool. Wow! Hindi lang lugar ang ating matutuklasan dyan, kundi isang karanasang tunay na babalik-balikan mo. Iyan po ay dito lamang sa Galing Bulacan. Pagod ka na ba sa init? Stress at paulit-ulit na routine? Paano kung may isang lugar na pwede mong takasan na may cafe, may TP house, at may pool with scenic view all in one? Hindi mo na kailangan pang lumayo dahil dito lang sa Bulacan matatagpuan ang isang hidden paradise. Sunrise at sunset? Check! Preskong hangin at relaxing na ambience? Check na check! Lahat ng ito ay makikita mo sa Evergreen Nature View. It started po as a simple idea na gawin po yung quiet piece of land na to into a relaxing space. Over time, it grew into a resort with a cafe where guests po can enjoy both nature and good food in one place. The inspiration po was to create a place where people can slow down, connect with nature, and enjoy simple moments. Kasama na rin po ron yung sharing meals in a calm and scenic setting. Sa dami ng mga pasyalan ngayon, ano nga ba ang nagpapatingkad sa Evergreen Nature View? Number one goal po namin and priority is magkaroon po ng peaceful experience yung mga nagiging guests po namin. Hindi lamang sa ganda umiikot ang tagumpay ng isang lugar, kundi sa serbisyo at kalidad na pagkain na naibibigay nito sa bawat bisita. We plan to enhance our facilities po and further develop our cafe offerings while preserving the peaceful and natural feel of the resort. We ensure consistency po sa cleanliness, sa service, and of course yung food quality po. So guests can enjoy both the resort and cafe with comfort and satisfaction. Sa price range po natin, very affordable naman po siya. Sa coffee po natin, yung best sellers po natin are the Salted Peak, Spanish Brevet, and Evergreen Oatmeal Latte po. Kasama po sila sa signature po ng cafe. Sa food po natin, meron po tayong mga Filipino favorites na mga silog meals. We also offer our best seller po na pancit bihon po. At higit pa sa negosyo, mahalaga rin ang ambag nito sa komunidad. Evergreen Nature View po, I believe it creates job opportunities, supports local suppliers, and tinutulungan po niya na ma-promote po yung area through both our cafe and resort operations. We welcome everyone po to visit Evergreen Nature View. We offer a peaceful escape where you can relax, enjoy nature, and have a good dining experience all in one place po. Alamin naman natin ang karanasan ng mga bumibisita sa lugar na ito. Sobrang peaceful pa pag-akyat pa lang po namin na parang nakaka-relax po talaga yung view. Mababait din po yung staff. It's commendable and also recommendable for other tourists to visit. Especially those who would like to see nature because pleasant yung surroundings niya. Ang pinaka nagustuhan ko po dito yung cafe po. Sarap po yung pagkain. For sure, babalik po ako dito. Sa likod ng maayos na operasyon ay ang mga taong patuloy na nagbibigay serbisyo. Ang pinaka-fulfilling po sa work ko is yung makita po namin yung mga customer namin na masaya at busog po na bababa. Proud po ako na magsilbi sa mga tourists at mga bisita po na pumupunta sa aming cafe. For inquiries and bookings po, you can message us on our Facebook page po at Evergreen Nature View. To those who are seeking relaxation and also those who loves nature, please visit Evergreen Nature View located at DRT Bulacan. And this is really such a nice place, worth the visit and worth the drive. Sa bawat paglalakbay, hindi lang mga lugar ang ating natutuklasan. Sa Evergreen Nature View, hindi lamang tanawin ang iyong makikita, kundi isang karanasang tunay na babalik-balikan.